morning! Dirita kay Hayag. Guys, friends, and welcome to the vlog. Ayan. Kasi, doon kasi, against the light. Here's Baba. Good morning ba? Good night. Oh, good night na daw. So today is grabe, June 6 na ang bilis. Yesterday was, sila mawi? Muna og kuan magud man lagi kapoy na mo kanatagad. Andun si Father sa likuran. Ayan, so how's your morning, guys? Welcome to the vlog. Welcome to the vlog ni Baba. So ngayon, oh my god, my throat is scratchy. Di ba kahapon pala holiday, so hindi kami natuloy bumili ng so ngayon we are going to search for a washing machine na naman, or may nakita na kami, so baka bumili na kami today. So ayan, nihintay na ako ni Rookie sa likod, so I'm just gonna drink water quickly and aalis na kami, guys. So hopefully I will see you later. Bye bye, see you later. Tagal ko na hindi nakapunta ng Robinson. Malayo na siya. Yan, food court na tayo. Sa Turk, kaya dito sa Robinson. And having this one. Ayan, akala ko wala sila dito. Hindi na mo. Wala lagi na mo. Hindi ko wala. So, another car scene. Car scene talaga. So, we are just stopping here dito sa, kasi tawag niyan, emission testing center. Ayan, ang ingay naman. Tapos na kaming nakabili na kami ng washing machine tsaka exhaust fan. So, yung next stop namin ni Loki is magpa-emission test kasi magre-renew na ng registration ng sasakyan. So, nakita niya kanina na this wasn't a part of our plan today, pero since nakita niya na mag-i-end na pala this June 5, kahapon yung registration namin. So, that's why we are having a quick stop dito sa emission testing center para ibigay na namin sa neighbor namin na aasikaso ng registration ng car. So ayan, I'm just gonna wait and sit here, guys. Sana makauwi kami ng maaga, guys, kasi I'm planning kahapon, I was planning to film a video pero hindi nangyari kasi I was so tired na gabi na kami nakauwi. Tapos ngayon it's still 2:45 pa lang, so may time pa. Hopefully makauwi kami agad. So ayan, what happened to my watch? So hopefully I'm gonna see you later, okay? I don't know if you can see, friends, pero finally umuulan na. Ayan, grabe, ang init-init na talaga, guys. Hindi na kaya yung init. Tapos sana lumakas to. Oh, yung ulan. Kuan ng kaning fish. Model. Ano naman kami sa seaside. Ayan o. Si Rocky. Wow, dili. Bawal ng malaking lawas. Katawan di ay. So, stop muna kami kasi gusto namin kumain itong takoyaki kasi diba kumain kami doon sa Robinson, tapos sabi niya wala daw takoyaki, tapos nagpustaan nagbet kami na meron, tapos of course nagpustahan I'm the winner. Ayan, pero
30 pesos lang yon per apat. Ito, 30 pesos. Tatlo, pero mas masarap to compare doon. Tapos may ano yun, sa tawag ng fish nga, topping nila sa kuan. Namanggoy powder dito sa Japan. Oh, yung nilalagay na fish na sa takoyaki ba, meron dito. Tapos yan, init. You could see my hands. May binibili si Rookie doon. Ano, nagpunta sa Island Grill. Ano pa yung binili doon? Tubig. What's that, bro? Anong binibili mo, bro? Lumayas bigla. Bili niya, bigla siyang nawala. Oh, you're laughing at me. Mine is his. Try ko. Ito yung banggo panda ni Yuki. Oh, ino na ako sa pan. Eto guys, oh. Yan. Sabi niya, Init hindi daw kayo? malamig. Oh, init kayo. That's why I did not eat it. This is so sweet. I don't like it. Tapos hindi malamig. Tayo dito sa Cyber Zone. Nandun pala yung dito. Asa ko ba, Jer? Diba si CDR King mo ka? Asan din? Nadadya naman diri dapita. Ito si CDR King. Pasok tayo guys. Kabili na naman kami ng twinning. Na washing machine. Tapos ano, exhaust fan din kasi. Tingnan nyo guys. Hindi na siya, ayaw na niyang umandar. Yan, na-deads na talaga. So, kailangan talaga na may exhaust fan kasi pag nagluluto, ang init-init talaga. Ayan. Nag-retire na si exhaust fan. Tapos, ayan. We are home. Ano na, 5 o'clock na. Natapos din kami sa wakas ni Rookie. Doon. So, I'm gonna show you guys yung ano, kung anong nangyari sa washing machine namin. Aming washing machine. Ayan, ang daming nilalagay ni mother, no? Ayan. Ayan. So, eto yun. Ayan. Tapos yung nangyari, ayan. Nasira siya. Oh. Tapos, ayaw nang umandar yata. Ewan ko, basta nasira na. Kasi hindi na to pwedeng paandarin kasi, ano na. Ayaw na talaga niya. Tapos, dito na side din. Tapos dito medyo ano na din. Ano na. Ano yan. Basta dito medyo sira na din yung ano. Tapos yan. Ayan oh. Nawasak din dyan. Wasak na wasak si washing machine. Kawawa naman. So, sayonara Whirlpool. Ayan. 7 oh. Tama pala. Akala namin ano, mali yung nakuan na nabili namin yung Rookie ngayon. So, yan. Goodbye to you. Paalam na. Washing machine. Muna tayo guys. Dito. Paulit-ulit na lang kami guys, no? Ano, ice cream ng Magnolia na Tablia Yema. Kasi ito yung favorite namin. Tsaka yung coffee crumble. Favorite ko din yun. Pero si ate ayaw nyo ng coffee crumble. Gusto mo naman ng Tablia Yema, Tino? She likes it. Ayan, oh, diba? Ala, it's melting. Why? And then, coffee sa akin. Si Baba, kumuha na lang sa kanya. Ba, ba't hindi ka pa naligo, Day? Oh my God, busted. How many hours ka nag-computer dyan? Ha? Kanina ka pa dyan, no? Stop na, Day. Kain muna tayo ng ice cream. Uy, nakalimutan ko si ice cream. Baka matulog na. Nakalimutan ko si ice cream. Wala na kay Baba. Where's the Dodge? So, ayan, nakabit na ang ating bagong exhaust fan. Sana magtagal ka pa ng 20 years. Tapos, yung kulang na lang ito. Ayan, yung washing natin. Tapos, ano, medyo na-busy ako guys. Magkakainin muna natin sila. Maui tsaka si, Miguel. Ready na yung foodie nila. Tapos, i-check natin yung mga babae dito kung na ano na ba nila. Ayan.
medyo na ano na, doon na lang, medyo makalat pa doon guys. So, we need to, ayan, ang kalat-kalat dito sa ano. Day, silhigi na ninyo, day. Unsa na silik? Silhigod, katong nasa gawas, kanang para gawas, ayan. Kasi dyan na ilalagay yung ano, tinapon na namin yung mga oldies. Sa labas yung mga oldies na washing machine, ayan, dalawa. Ito yung ano, tapos ito yung luma namin din na automatic, tapos ito, tapos ayan, sinong may gusto nito? Who is the basurero? Molly! Hi Molly! Ay! We got the exact washing machine talaga. Ayan, twinning na twinning. Sana mag-last pa to ng matagal. Ano, gamitin Okay, na ng maayos ni ano. Hindi pa na, kuhaan pa sila. Ni mother. Kuha pa si baba ng ano. Yan, witch! You look like a witch, bro. Nag-follow si mommy nako. Follow. Ayan, guys. Miguel is eating. Kanina pa maingay si Miguel, guys. He is so hungry. And also, Maui. Maui, eat your foodie, Maui. Eat your foodie so that you will be a big boy, no? Uy, ka-cute. Uy. Awa, papa. Okay, cute na sa Maui. Sige na, eat na. Maga, eat your foodie. Good boy. Good boy, Awi. Tapos na, ayan o. Ayan na pala. Nakabit na ni Rookie yung bagong washing machine natin. Pero makalat pa rin dito. We're going to fix that one kasi natanggal na yung screen dito. Ayan. So, doon din need some fixing. Hi. And if you made this far to the video, thank you so much that you made this far. So, I'm going to say good night now kasi, ano na, I think I don't have something to vlog anymore. I wanted to rest na also kasi, masakit yung paa ko, yung biglang sa tawag na, my thigh. Ewan ko, biglang sumakit. So, I wanted to raise my feet. May photo bomber sa aking likod. So, yan guys. I hope you have a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep that smile. And I will see you in our next video. Good night!